Okay guys, so we're going na sa dagat. Say hi, bro. Atras, go. She is smiling. Okay, say hi, Kilo. Hi. Say hi to the Okay, good morning. So, ay na kami sa Cauayan. Hello for din ni Mano kung iyang parang kamalig. Para sa wala. Wala kita, dog wala to. Wala to. Nong, Merry Christmas ah. Gua ka sa YouTube. Oh. Pabala. Ano, susuk ba kami? Dani Boss Michael, si Moza. Yes. So, amo na ni aton nga sugba. Wow. Yan, fish fresh. Sabi lang yung kilo, boss? 180? 180 bulaw. So sa Bacolod, siguro mga 200. At sa dagat. Oh, say hi. Hi. Ano yung mountain bike? Oh, sa idea. So, ari ang nigra. Dapat selon. Hi, Sere. Hi. Bye-bye. Bye-bye. So, ano mambal mo sa diriga katapos mo sa Cauayan? Oh, hambay ko gidya wala ka namin. So, makadto kita sa Caitlin. Dagat. Now, yan. So, makagkapit na kay Caitlin. Okay, so Kate, how are you? Ano sila oh? Nan. Okay, so si Gabi. How Gabi? Say hi, Nay. Oh, masakit. Namin swimming? Ha? Namin swimming, Kat? Why? It's good to swim? Why? Gab, nami ligo, Gab? Ha? Why? Beach. So, would you like to go back here? Yeah, want to return here? Ikaw, gusto mo magbalik di? Ha? Ha? You have a sand in your mouth. So, panning mode, ara siya. Nan. So, itong lighthouse na ito, ang takagapon. So, this is siya. Yeah. So, that's a 360 view. Ang Hula-Hula Island daw. Man. Okay. Earlier sang nag-clean kita sang fish. May nakitaan kita di nga mga crabs. Wait lang. Ara oh. Yan. So ara siya oh. Ang mga ang mga tinai sa mga fish ara oh. Ara oh. So ginakaon sa mga crabs. Kaya dito nag-clean ka kinasang fish. So this is where the fish belongs, and this is where the fish will be tested in our stomach.
Atong Mount Kanlaon, oh. Mount Kanlaon. Nan, Mount Kanlaon na siya. Hey, kitaan mo Mount Kanlaon? Mount Kanlaon, no? Mount Kanlaon. Oh, ang taas sa bala, oh. Mount Kanlaon na. Ando ka blue lang. Ando bukid, taas. That's Mount Kanlaon. Kale, say hi, Kale. Hi, Kale. Kale. Say hi. Hello. Hi. Hoy. Diba kita niyo tayo kung may ano eh? Hello. May abort? Hello. Hi. Hi. Woohoo. Oo, ako niya. Okay. Andiri tayo, ano naman na diyan sa. Ano ba yun naman ko? Ayan. So, dili kami masugba. Ano? Ready na. So, hilera na ang mga fish later on. Okay, thanks for watching. Okay guys, so welcome back. So, yan na. Nalagay na natin yung mga fish. Yan, fresh na fresh. Yung fish natin. Yan, yung hotdog, DDD dog. Yan. Yan. So, okay man? Dami? Oh. Gusto mo ma-experience sa kapte? Sige, kapte lang na. I-trapuhin na yung makamot. Wala balas. Sige, kapte. Tuon. I-post ko na. Ang video ko din. So, ang yakap-yot ang migo ko. Pakita ko lang yung tsura. So, ari ko kasap ba? Tuon sa ko na. Nubo. Nubo po. Yan. So, kita ano ko? Iba ko na. Ano ay? Ay, iba mo na. Ito bang din? Hindi. Pakanto din. Andi, pakanto din. Yan. Hindi ka siya. Yan, tingnan na ako. Baay. Ano po? Sa akong katubang. Ako si Od. Si boss Jomar. So ano siya, finished product, nabutang na sa dahon. Ano? Pati kahoy na gano'n. Oo, gani. Gaso. So that's last na to niluto ni isang hotdog. Magsiga na ganing kahoy. But sabi, okay, so we're back in business. This is the eating business. Wow! So, amon isang amon nga little, wow, fish, fresh. May rice ng gamay. May fruits. Hello. And then may ano yan. Di na kayo picture doon na ito sa kaon. Sa Boss Michael, taking pictures. Sin dayo. Gaanyo ko na. Saan naman hambal mo, Day? Wala ko may hambal. Tulog, di ba, Nay? Wala gani. Tulog pala. Sige na pala. Dali, Uy, hindi. Dali, tulog. Ano hambal mo? Wala. Buwa pa ko. Uy, may Jollibee, tabunin Jollibee. Gani. Sponsor. It's not a sponsor. Sige na. Okay.
Ang stick cake. Nait ka pa? Hindi naman kaon ng batok, ginakas. Kaon si Kitty na. Wala pang irang-iras kay Kitty niya. Dua na pala mo na start mo na lang wala. Nanay na yan. Ang matanya si nanay. Hindi, iya lawas si Dira. Ang talikod na ba ang kuko ya? Nanay kita. First mo kita daw kita tayo. Pero mag-dugay na. Nanay na. Sila yung tatlo gid. Kapit. Mina na. Mina nga dali nanay mo. Pilomina. Pilomina. Ha? Papa? Gusto mo ice pa? Coke pa? Ako lang. Timar. Oh, lain. Lain. Ang papa ko, si Jumare. Lain naman. Ay, wala ka pangalan. Ang butong. Ang lolo, si ano, Jupido. Lola. Si Marina. Ilan ang galing mo? Si Lola, Porcelia, si Lola ka? Oo, okay kung galing. Dali. Ano pa ngayon ga? Apple? Kaon sa apple? Amo kang pwede sa akin. Buyag. Wait lang nga kaon pa si Kaylo, kag wala ka matubod. Ay, si ano, si Gabi. Wait, tawa mo na. Tuduan na pa ko. Gabi ko no, hindi kayo. Kaya ang bal ko, sila nga mama maligo kami liwat. Singkulat lang kaya kaon pa si Kay. Yan, si Gabi, hindi si Kay. Okay guys, so ubusan na namin, balikan na namin mamaya. Ha? Continue na lang video. Oh, Arna. Asaling isel aro na bye. Bye-bye Kaliling. Bye, Kaliling. See you again next time. Okay, so Arna kami sa dinagani. Bago na kami, bago. Bago na. So arang sunset oh. Bago na dyan? Na pagkasulin kami sa itong tao mo. Ay. Ayos pa sa. Oh, namungko na. Alert ka mo kasi Papa Dave, hindi baka focus ka mo sa daan. So, first Amo ning asin boss diri. Bagay. Bukas na yan. Bukas niya. Aking kagap dito ba? Let's stop that. Kasi ning kodres lang ang gataw na hindi. Hindi na mo magkulang mo ba ng mga sa kasi. Oh, namungko na maka. Ito na. Ipig na. Ara mag-o ang first day ko. Then. Ariyo? Ay ni. Okay. Dahil pa kita tuloy.
Gusto ka maglibot o sa ano? First day kapag ko. Sa? First day. Bantayan place. Boss? May time pa ako. Gusto ka maglibot o? Kaya gusto ko kapihan na puli. Yung mga bata. Time na. Malagyan na lang. May ka muna. So ang UYHB na siya, Pusali sa left side, Antes ang kahoy. Ini lang, boss. Ini lang. Slow down. Arawanan. Ini. Araw. May ang ganda lang dagan, no? Nato. Diba? Taas siya? Taas po doon. Tataas. Taas mo sa talan? Namig. Naka Sarafina, south.